Jam na gamit na yung stand. Sakto ah. Ay, ini. Tumatawa lang kami, tumatawa. Nagising? Ito ko rin ako. Kasi sinasabi mo, ano, Marinig siya na kayo mag-vlog na eh. Yan po yung black ko. Ayaw CK. Ano talaga ito? Tumatawa. Tumatawa si Mami. Saan yung cellphone mo? doon sa table, yun mo. Ipaalam mo din siya. Alam mo ko, Ano yung user mo? Ronald Bicol. Love. Okay. Ipaalam mo ha. Yeah. Ano yun ba? Sige lang. Isa na. Sorry. Mas matamis eh. Hindi pa ako pwede sa ano. Sorry. Oo, sa maramihan. Ay, hindi mo pwede. Ha? Hindi mo pwede. Medyo. Okay. Abang ko sa'yo. Hindi pa ako pwede sa kuntian. Maramihan lang. Oh. Peggy! Follow mo siya. Follow mo. Tignan mo. Wala, Peggy. Ano? It's... Ito yung pinakabatang vlogger. Search. Oh. Search. Search mo pa. Siya yung pinakabatang vlogger eh. Si Isra. Meron yung bata sa bisikat oh. Si Daily. Bata rin? Oh, sige, doon ka mag-TikTok oh. Ayan, Okay, TikTok yan. Dito ka, sige, dito ka. Oh. Ito na. Sige. Dali, sige. Pakita mo. Para marami Ah, mag-follow sa'yo. Hindi. Para nag-iisip mo yan, nag-iisip. Para marami mag-follow. Ayun, CP. Sino nagising na? Lumapa na oh. Bumaba ng baby. Wow! Ano kaya yun? Pulisa. Dito Yung ano niya, agad. yung ano, challenge. Ilan taon na kaya ganito? Ilan taon kaya nag-ano? 5 years. 5 years old. 5 years old na, 5 years na. Gulat ka, no? Mas matagal pa pala sa akin to eh. Ako, Hindi, wala pa ano yan. Wait Ang lang, ganda ngayon, wait. 5 years pa lang siya. I mean, yung start siya. Shut up Nag-start na sila ako. ano, alam ko ba siya nag-start? Real flower po to. Vlog niya. Kung may 1 year na siya, Kinukain ko yung flower. mababa na yun niya. Paano ano mga followers. Kaya mag-influence si punta sana sa school. Flower to. Sa umaga Nagkailan mo yung camera mo. Oh. Pero si Seki pinoko ko kanina. Pinupo sa camera. Yeah. O ayusin mo para Oo, ano, what's your challenge? Manawagan ka sa mga ano, mga followers. Seki! Tawagan ka. Ayusin mo yung challenge. Nanawagan po ako sa mga magulang ko. Manawagan na lang po ako. Sabi, what's your